Sa loob lang ng isang linggo, 3 magkakahiwalay na insidente ng school violence ang naitala sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kabilang na nga riyan ang nangyaring school shootout sa Tacloban City noong Lunes, June 22, kung saan 3 mga estudyante ang nasawi habang 20 ang sugatan. Kasunod ng insidente, maigting na pinababantayan ngayon ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang seguridad ng mga estudyante sa lahat ng paaralan sa lungsod. Bilang bahagi, isang inspeksyon ang isinagawa sa Dagupan City National High School kahapon June 23. Dito tumamba ng mga kontrabando tulad ng pocket knife at knuckles. Upang mapanatiling ligtas ang ating komunidad. May direktiba tayo sa ating PNP na magtalaga ng pulis sa bawat eskwelahan upang masiguro ang kaligtasan ng bawat estudyante. Samantala, tiniyak naman ni Pangasinan Police Provincial Office OIC Provincial Director Police Colonel Dennis De Leon ang kaligtasan ng mga mag-aaral sa buong Pangasinan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon sa nangyaring shootout sa Tacloban City. Robert Inventor, RNG News.